Good morning guys, good morning mga ka-Spidey. So ngayon meron tayo ditong gawain. Ito Spidex Technology guys Yan, so meron tayo ngayong ire-refresh na DT. Yan, ito yung mechanic natin. Si Sir John John. Yan, ngayon paparefresh natin itong DT ni Carlo. Ayan, mga ka-Spidey. Ayan, so ngayon ang gagawin natin ay babakasin natin lahat ng makina na yan. Re-refresh natin lahat. Okay. So, tara. Let's go. Ayan na. Ayan na. Mga ka-Spidey, tinanggal na namin tong pinaka-head tsaka yung block piston kasi papalitan natin siya ng piston ring. Medyo maluwag na daw dito, sabi ni John John Technology. Ayan na. Okay. I-edit mo na lang ano? Oo. Pala bomba, hose lang pala kailangan ng putya Yan may bomba. May bomba pala Hindi pinagana. Tsaka wire lang pala. Nagsisira ng ring. Tsaka pagkahalo. Mainam yan, may bomba tapos may halong konti yung gasolina. Sinasabi sa inyo, Dave. naku po, ang langis daw, matino daw kaya ni Carlo gago. Hindi, nung sa stick. Yun na, puti pa. Naku po, may halo naman tubig. Gatas yan, may tubig yan. Biyak ba? Nadidinig ko tunog ng langis. Salam na. Damo yan. Lang may impacts. Tigas ba yung clutch? Tigas mo clutch eh. Sabi naka-clutch spring daw. Oo, baka pang sniper. Tigas eh. Sukat yung sniper. Hindi naka-clutch spring. Clutch spring. Nakikita natin yan. Tigas eh. Hindi tigas eh. Bali na gamit yung impacts. Mabilis. Oo. Clutch spring. Magandang malagyan ng tools. Alam ko yan. Ikot-ikot mo. Parang maganda sa video. Kalikutin mo. Magir. Hindi naman siya namamatay pagkaahon. Hindi naman kuya. Nabubuti. Sabi ta. Mahigpit na rin. Kailangan ng balaktot mo. Kailangan ng balaktot mo sa kabila. Yun na mo. Bago ba? Tapos dito may video.
Palitan ba yung clutch line eh? Hindi pa. Ikaw, tingin mo. Ano ba tingin mo? Lalalim siya dyan. Hmm. Lalalim na siya dyan. Pagkatapos 350 sa inyo, no? Mukhang bago pa, oh. bagong binili. Bihugot na po lahat. Kuya, may gulong ba sa sibol? Hmm. Yeah, magtanong ka na. Dali mo yan. Sa may elementary. Magtanong ko, magkaan po ba kami yung gulong neto? Pwedeng i-video mo pa. Ano yan lang pag naisara na? Hindi. Kasama sa vlog ko yan. Para pag, ano na. Hindi pwede isama sa vlog. Daming views kaya yun. Ginawa natin dyan. Hindi ala tayo kayo. Pag umatras, di sikat tayo. Oo. Ano ka, hindi sasama. Malamang din lang sa gilid. Yeah, binablog ko yan. Yan guys, yung kinakabit na po ni Master John. Yung makina, binabalik na po niya. Yan o. Yung puti o. Wait, ayan ah. Medyo kinabit na po natin yung engine. Kung na boss dyan, kung saan ang Katropa. Di hindi pwede ba? Hanggang sa dulo na walang hanggan. Ang tago ko sa na-screw eh. Ito na-screw. Sira. Kuminis pa nga yung makina ni Carlo. Ay, himas. Ano naman yan? Oh, pag-vlog mo na naman yan. Hindi, pagsasama-samahin natin yan. I-edit pa na. Mamayang gabi pa i-upload niyan. Refreshing. Tagilid eh. Yeah, unti lang. Yeah. Ang huhuli ng balat yan. Oo. Yeah. Teka, lalagot ang daliri. Yeah. Gagawin mo. Dapat talaga yan. Sa bundok na, puro putik na. Dali lang. Maganda na sa bundok na ako. Lampang kontra No. dyan. Putik na. Lao! Ano oras ka ba? Ay, Tito Bal na nandiyan na Tito Bal eh. Papunta na dyan, ay nasa buliran na pala Tito Bal eh. Ano natin clearance sa ibabaw. Oo, sige. Labas yun dati. Ay, nasibak na to dati. Oo, pinahinang nga lang. Mahina na. Singaw-singaw-si. Ikot. Magnet. Good. 100. 100 days. Yun o, ganda. No, tinanggal natin, umuuga yung ano na yun eh. Ano bang, ano? Tama ba yung araw na yan? Ha? Hindi naman pwedeng mabalitan. Charger pare, kailangan pa. Hindi na nga. Charger lang. Cellphone? Ang charging cellphone. Maganda mini flow. Pantanggal ka ba ng buyan? Ano ba yan? Si Yata ay kapahusay.
Hindi naman kumasya. Bulldozer, buya ng bulldozer. Mabalik. Oo, kasi maputol muna kaya. Hindi pwede. Meron. Lord Judge. Pakita ko Wala sa... taloan para makita natin yung maganda. Ala, ito sunga. Napakaganda umandar. Okay mga Spidey, ito buo na yung ano natin ha. Yung in-overhaul natin na DT. Yan o, tingnan nyo mabuti. O. Kompleto na. Magaling si John Works guys. Yan. Mapakatahimik. Tahimik. Testingin natin. Oh, one click na guys. Oh, ayan oh. Oh, mabuti. Oh. Yan, John Works guys. Yaman mo nang lumambot. Alright.